Magandang umaga mga ka-nature lover. Tayo ngayon ay maghahanap po tayo ng paklang ng niyog, kuya asarilang. Sa mga takad-takad po ng mga kahoy, hihingi po tayo at puputulin po natin para po ay ayos po sa aking bahay at kusina ko po na tabing-tabing. Alam niyo naman ang aking kalagayan, di ba? Ang buhay po ni ka-nature lover. Kaya halika, samahan ako ninyo dahil may nakita ako itong sarilang na natumba. Kaya punta natin. So ayan, maitak tayo kasi kukunin natin to. Para siyang kusa lang na tumba o kaya nasira ang kanyang dahon. Kaya sana makuha natin. So mahirap makuha to. So dito tayo. Ito na lang. Putulin natin to. Ayan. So okay na yan mga nature lover. Gawin natin shots. Gawin natin sarilang. So ngayon po, ito po ay gawin natin sa sarilang. Ayan o. Ganyan pa natin yan. Para gamitin po natin to ano sa ating bahay o sa kusina. Diba? Mahirap talaga ang maging mahirap mga ka-nature lover. Kaya si Sandara ay nagsusumikap dahil kahit ako po ay nag-iisa lang sa aking tahanan, pinipilit ko pong kayanin dahil wala naman po tayong ibang mauutusan. Kaya tayo po ay may pera o wala, kikilos talaga po tayo kasi ganitong buhay natin na napili. Kaya tsaga-tsaga lang tayo para mayroon tayong makain sa 2 beses o 3 beses sa lumisang araw o masigit pa. Ayan. So ayan po mga ka-nature lover, makatatapos na po. Oh. Diba? Yan, okay na. Tatanggalin natin ito mga yan. So ito ang akin pong aayusin mga ka-nature lover. Ayan oh. Oh. Diba? Oh. Kasi pwede po itong lumiyab kapag makas po yung apoy dito sa aking kalan. Kaya yan po ayusin po natin para maging maayos naman. Oh. Ayan oh. Diba? Kung napapansin nyo, ayusin ko po yan. Oh. Kaya halika, samahan ako ninyo. Tatanggalin na natin to. Ito, patatanggalin natin itong mga straw. Ito natin to. Ayan, mga straw na yan. Ayan. Madami na po siyang ano oh. Anay. Anay na siya.
Ang daming anay. Bulok na. So, ayan. Saan talagang alisin siya. Wala po tayong kasama sa bahay. So, wala pong lalaking gagawa nito. Hindi ako lang talaga. Kaya, okay lang yan. Kaya pa naman ng sandara eh. Diba? Ang ganda ng bulaklak. O, diba? Ang ganda. So, ayan po mga ka-nature lover. O, diba? Nalagyan ko na po siya ng harang po. Para once na umulan, malit lamang o humangin. O, ayan. Ang papasok na tubig. Kaya, ayan. O, diba? Napakaganda. O, yan pong aking kalan. Sarap na po tayong magluto. Hindi na po tayo makita sa loob. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. And I love you mga kababayan ko at saka yung mga fans. Thank you.